Pag sinabing alpombrang pateros, matibay talagang gawa ng pateros. Ako nga pala si Nonoy Cuanico. Matagal na rin akong gumagawa ng alpombra. Siguro mga nasa 20 years na mahigit. Ito talagang hanap buhay ko. Nag-umpisa talaga ako din sa hanap buhay ko na to. Nung dati na mamasukan ako sa kumpanya, umalis ako doon sa kumpanya pinapasukan ko. Yung konting nakuha ko doon, naisip ko, itayo ko ng konting hanap buhay. Tulad nga ito, alpombra. Talagang sineryoso ko na to. Ginagawa ko, naglalako ako. Nilalako ko dahil nag-aaral yung dalawa kong anak eh. Sabay ng college, yung dalawa kong anak. May pwesto ako sa Laguna. Sa Laguna naman, awa ng Diyos, ang dami kong customer sa Laguna. Sabihin may edad na ako, 56 na ako ngayon. Pero ito, nandito pa rin, nagtsatsaga pa rin ako. Dahil dito naman napatapos ko talaga mga anak ko sa alpombra na to. Tingnan mga anak ko pa, iwanan natin alpombra, hindi pwede. Kasi malakas pa ako eh. Kayang-kaya ko pang gumawa, kayang-kaya ko pang mag-market nito eh. Ba't ko iwanan to?
Laking tulong dito sa Alfombra na to. Ito, malaking bagay talaga ang Alfombra sa Pateros. Kilalang kilala. Sinabing Alfombra Pateros, talagang matibay talagang gawa ng Pateros. Sa mga tumatangkilik naman sa produkto namin sa Pateros, ang Alfombra, maraming salamat at hindi kayo nagsasawa sa produkto namin mga taga Pateros ng Alfombra.